So hey guys, welcome back again sa aking panibagong unboxing video at welcome to my channel, my RPC-TV on the YouTube. So today guys is December 15 and 7 o'clock ngayon po ng gabi dito. Kaya mayroon tayong time mag-unboxing, no? Magbukas ng ating in-order nung nakaraang linggo pa. So ngayon lang natin siya bubuksan. Ito po ay galing from the GPcar Audio, no? Thanks GPcar Audio sa magandang discount na nabigay mo sa akin. So tara, buksan na po natin to, no? So balot na balot siya ng wala siyang any box and wala din siyang bubble wrap, just a plastic and then a tape. So okay, so tanggalin natin, no? Check natin yung pinakalaman kung tama yung ating mga in order, no? And by the way, thank you po sa lahat ng nanonood sa aking channel, no, sa lahat ng mga viewers mo. Okay, so buksan natin siya, no? Ilalim yata ito, nabuksan natin, pero okay, tama, ilalim naman. Yun. Okay, tanggalin natin siya guys. Yan. So I think ito yung listahan ng ating in order, no? Pero okay, check ko lang siya. So ano po to, from GPcar Audio yan. Okay, so meron po tayong 108W gauge GP diamond clear. Okay, another one pre-terminated var GP OFHC, and then okay, so 1, 2, 3, 4, 5. So 5 items po siya, kaya mas mainam po na tingnan natin siya mabuti. Okay, alright. Yun. So, hindi pa kailangan natin ng gunting. So, ito siya guys, no? Ito yung mga wire na gagamitin natin for upgrading, no? They call it the big 3. And then some amplifier wire natin gagamitin, no? Okay. So, yung length nito guys, almost nasa 5 feet, 3 feet, meron 10 feet, no? Teka, yung orange, ito I believe ito yung clear na diamond edition clear. Ito 5 feet yata ito, no? Nasa 5 feet naman siguro to guys. Okay, so ito yon yung clear diamond edition clear ng GP, ano? Yun, GP nakalagay naman guys is GP Audio Ultra Pure Copper Diamond Edition, no? Yan, kitang kita sa kanya. Ano? Okay, so ito yon, ito yung clear. And then meron ng orange dito. Ito yung mga ano, yung sinkable tube natin, no? Okay, ito yan, kasama siyang plugs. And then copper to, no? Yan. Okay, so itong orange itong orange na to, ano to, teka, check ko lang guys yung orange. Ayun, so yung pang big 3 natin guys is the orange. Ito yun, ito siya, tapos combination siya ng green. Okay, so yun, ito yung sa big 3, ano, orange, and then okay, tama, orange siya, no? Perfect round, tama, ito yung sa big 3 natin guys. Ayan, ito yung color combination niya, no? It's the orange, sinkable niya is red. Okay, ito yon, ito tama naman. So check natin, ano, nakalagay naman sa guys is made in the USA. Ayan, no? Ayan, kompleto siya ng ano siya guys, ng detail, ano, GP Audio American, no, BS. Ayan, lagay naman sa kanya. Okay, okay to. And then another one,
Hindi lang siya naka-separate by separate. Pero isa yung size niya, no? And then meron tayong 1 0 gauge na green, tama. Tapos color orange. And then meron tayong green. Okay. So dalawa yung green. Ayun. So na-figure out ko na yung grounds is green. Green yung wire. Tapos black. Orange. Tapos ito yung giging power. Okay. Power to. Tapos isang green will be the ground. Yeah. Ayun, ito siya guys. Isa lang yata yung link niya, no? Hindi. Magkamukhaan eh. Ito pala, no? Hindi, ito magkasama to. Ito pares may plug to, no? Okay. Ito will be the ground, no? Ayan. So, yung big tree natin, ito yan. Bilibid, ito siya. Tapos kasi itong green, another ground to guys eh. Ayan, yeah. Ayan. Tapos ito, yung orange, saka ano to, 4AW to, no? Tama, orange and green ito. Ito gagamitin ko guys pang amplifier. Itong wire na to. Tapos yung the rest for big tree. Ayan. Tama. Ito, plan ko yata to sa ano eh, no? Sa subwoofer ko yata gagamitin yata ito. Nalimutan ko na, pero alam ko pang sub to eh. Sa subwoofer ko to gagamitin. Ito sa regular ampli. Ito yung wire nya. And then the rest from big tree ground, no? Oh, tama. Pero gamitin ko yung isa green. Alam ko pang ano, pang subwoofer din, ano. Tama ba yung aking ano naging calculation? Pero anyway guys, ito siya kompleto naman, ano. So sa ampli natin, dalawang 4AW, no? Oops, sorry, yung ating camera nagalaw na. Okay. So yun. Okay, so ito siya, and check natin maigi yung kanyang wire, no? Okay. So yun lang po guys, and when saan ba yung lugs natin ito? Sama siyang lugs eh. Kompleto naman, ano? Nakuha naman yung ating order. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tama, 2, 4, 6, 7, ano? 2, 4, 6, 2, 4, 5. Tama. So ito yun. So this one. So ito yung clear edition. Okay. And then color green, perimeter, green and black. Ito yata yung America, no? Ito yun. Ito siya. Okay. Ayan. Ito yun. Isa. And then yung OFHC cable, ito yun. Ito naman siya parang ampli. Okay. And then the next stop yung big tree natin. So ito yung pang big tree. Ito siya. Tama. Gagamitin ko sa subwoofer yun. Kasi ito yung pang big tree natin guys. Ayan. May extra siyang ano, no? May extra siyang, tama ba green? Halos tatlo yun eh. Tama, tatlo, no? Tama. So dalawang green. Ito. Ayan, isang orange, no? Tama. Ito isa pang big tree guys. Sa amplifier na mid-range, saka yung tweeter. And then ito naman gagamitin natin for the subwoofer. Ibang-iba lang yung design niya, no? And then yung mga lugs niya. Okay, so thank you for watching po. This is the GPcar audio items na in-box natin, mga big tree and then wire cables, no? Okay, so ciao.